Yan. Finally, dumating na ang Hero GoPro 9 Black ko. Binili ko siya sa US, sa GoPro mismo. So, ngayon, ang video ko is unboxing niya. So, samahan niyo ako hanggang mamaya and para makita natin kung anong laman. So excited! Buksan na natin. I'm so excited! So, una, nandito ang memory card. May free siya na 64 GB na memory card. Pag kinuha nyo yung may deal doon. So, tapos, ito yung receipt. So, andito lahat. Receipt, invoice. So, yan. And ito yung 3-way tripod grip niya. So, buksan na rin natin. Ito. Cut mo. So, ang laman niya is yung 3-way tripod grip and arm niya. So, eto, nafo-fold yung arm. Sabi dito is, it's an ergonomic camera that grips transform into tripod. So, nagiging tripod din siya. So, buksan natin. Ayan. Ayan. Ganda niya. So, hindi ko siya alam kung paano tanggalin. So, ito guys, hindi siya kasama dun sa GoPro na order. So, kung order kayo, merong bundle na ang kasama lang niya is yung GoPro na camera, tapos yung itong extra battery, tapos yung memory card. So, kasi yun lang ang kasama niya. So, ito, sinama ko na rin siya sa pag-purchase kasi para makatipid dun sa delivery. Nag-charge kasi sila sa UPS ng delivery. So, ito yon. So, ito yung ito siya. Tapos, meron na, para na rin siyang tripod. So, ganyan. So, pag finold nyo siya, magiging parang selfie stick siya. So, waterproof na rin siya. Pwede nyo siyang gamitin sa pag diving kayo. So, eto. Dito nilalagay yung GoPro camera. So, lagay ko na muna siya dito. So, excited akong buksan yung iba. So, eto yung extra battery. So, may yung sa GoPro mismo na camera, may kasama siyang battery. Pero, meron kasi silang promo na merong extra battery. So, kinuha ko na rin yung bundle na yun. So, hindi ko na muna bubuksan yung extra battery kasi battery lang naman siya. So, tapos, baka na rin itong box. And dito na yung camera, bubuksan ko na. So, GoPro Hero 9 Black.
ito yung laman niya sa loob. Ganda ng case. Dati kasi yung mga GoPro, nasa ano siya, yung parang plastic na lalagyan. So wala siya kasamang bag. So ngayon, hindi ko alam sa 8 kasi ito yung first GoPro ko. So dati nagtitingin lang ako sa YouTube. So eto na, nakuha ko na. So buksan ko na yung loob. So excited. So ito yung laman. So yan. Ito yung laman. Tapos wala, ito lang yung parang manual niya. So balik ko na dito. So ito na yung camera. Ayan. Yung camera niya. Ay! So, ang galing ko na to. Ayan. So, eto na siya, guys. So, camera and yung charger. Tapos, ito yung pinaka-battery niya. So, yung kanina, ito, free lang niya to. So, ito yung battery. Tapos, ito yung mga mount. To. So, ito rin. So, ito yon, dito mo siya lalagay. Para kasi makabit mo siya sa mga selfie stick or tapos open mo lang to, tapos ko-connect mo na siya dito. So ganon siya. So close mo lang and tingnan natin meron ba siya sa ilalim. So wala naman na siya sa ilalim. So eto na siya, guys. Eto na yung buong laman ng in-order ko, the memory card. So, I'm so excited na gamitin siya kasi first GoPro ko, and then excited ako gamitin kung saan-saan, travel, food, vlog, kahit ano. So, panoorin yung video ko, guys, and that's all. Thank you.